Okay. Ano kayo mo, Pai? Yawanay. Oh, takan tak kerja dua. Arti ngata ni Brianna. Huh? Brianna, I need your help. Bakit? Ano yon? Andito ka na naman. Ha? Aboy. Kapan mo ka ko. Nakaduta ngay ayaw mo na umuna makalaban tan. Ha? Maroon. Dawin din. Nabisina ko. Dapat ato talaga walo tapit ilang itat tao Nay, kurang pa nay. Diyak pa yung exercise. Nalakalangga magsapol di kwarta. Puri na irot. Boy, ito man doon Bilang kwarta na ito kwarta naman. Tekas dyan, may tisim na. Di ba ta? Sige, yabam. Joe! Bangsi mo pira na dyan. Ano wanda iti duwat to? Pau. Do kwartana. Boy. Easy money boy. Banglo. Nagagapanan na ta. Secret. Agat sunrocks ko. Agat sunrocks. Baka di pira. Glangsi ka, boy. Ay. Glangsi ka. Glangsi ka, tumingin na ako. Nagamutin boy. Nagapanan na ta. Sumaydlay nakta ay, gigit. Boy. Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Boy. Masipag tayo. Mabaling mate. Oh boy. Sakto-sakto mo na tortam. 1, 2, 3 smell. Oh boy. Sakto 2,000 kanyak, 1,000. Patag ka bay? Ano? Sige, boy. Oh. Smell. Yay! Game! Ipaak lang lumabang kanya mo. Oh, sige. Barbarang nagdubla ito pira. Oh. One shot lang. Game. Sigurado ta matitiwan yung mabanlaw. Oh, sige. One shot. Oh. Okay? Sige. Sige. Okay, back. Sige, tandaman tayo 3,000 men. Get up. Api, kuha kamay. May tarayanda ka. Kasagig ko. Kasi Api, on tiwalang kanya kami. Tama kami pa mo ng loko mo. Oh, tugaw ka to, baka pumano ka mate. Oh, jakin po ikaw nung sino mo na. Sige. Aga wala tayo cellphone ka. Oh, yo. Ano ka? Tao. Ibon. Ibong kanyam. Okay. Oops, ya. Balasa. Sak dapat mo na tanong. Sigurado adi pangabakon. Tao. Okay. Hindi ko wala. Okay, sa mo na. Ay. May isa lang One shot lang Hindi mo na ako pinagadayo mo ito. Isa ba mga nagdakil di bustana lang ang jasitik di napag-8. Para sa tresmel. Muna akon. Sige, wala ka na. Yan. Cross banyak. Okay. Ato yan. Boy, maning ulalingan na. Hindi ko tanaga. Pagkadgaduan sa amoy. Siya lari, piri boy. Weh! Taka ni. Oy, tamagasak. Nagpiksa nga road. Woo! Cabbage. Ay! Ay, nagsayangan. Pepay sa atin. Kaya nga, duwarin ka. Okay. Ano kayo mo, Pai?
Nawanay. Kailangan emergency ate, kailangan mo pang naghanap pera. King ka na, orahin ka ka, mga sulit ka na eh. 2,000 aja. Raindak! Tapos basta, murahan na ka to. Panakon! Sige, orahin ka. Pangalan nata ka, kwarta na dyan, Dres. Pangalan na nga ta. Tugtugaw talag, kita nga, tinaguray ta, sulit. Madi nga nasayang di oras ta, nga nagururay. 2,000, eh sakto ko mga, tag 1,500 ta. Kaso, tagsang ribo lang kwartam, o di, dugi ka. Malay mo, kung tama, gulping mo tang, 2,000 mo tang. Gulpin nga bagbagam mo, kusti sabam ki awam mo tiwala ki ditirak, natambak lang nga dyan. Malay mo, tanda mo, masambahan mo lang. Di ba? Talaga ka sa basketball. Okay. At suswerte yun, at timalas, kunada. O, tata, swerte ka. O, dito sa ribong, tamo 2,000. Tanda ba, parehas na lang ngayon. Tag 2,000 ta lang. Baka daw pa, 1,000 na yan. Wait. Sige man ulit tumira na. Kararagat ni Anjo Ginikod na tama din may shot. Amo mo napik sa kararag ko. Banyasim no ka. Ano Nutamira. bang pamay ka tayo puyat-puyat. Tingko na puyat tayo na. Di na shoot. Ay, ano ka tumay tato yung boy. Siyempre kanya ni bagkat sa pang-aral. Una yun, nakabudget ah. Siyempre. Accounting to siya ba? Puyat sa una ko. Sa una ko'y dagos. Naragsaka nga ron, siyempre nakakwarta taman. Murahin talaga na. Ay! Diyos ko. Mukti pa rin ang puwet ko. Ano bang dito? Ko, yung mga chismosang kapitbahay na naman makakasalubong ko, hindi na. Uy! Kaiglit muna. Oh, takanda ka dyan duwa. Arting ka ni Brianna. Huh? Brianna! I need your help! Bakit? Ano yon? Andito ka na naman. Brianna, yung binayad mong pera kanina, nawala ko. Nalaglag ko yata. Pabalik-balik na ako sa dinaanan ko. Hindi ko pa rin makita. Ang syunga-syunga mo naman. Pinaghirapan mo yun. Pinagpawisan mo, winala mo lang. Eh anong magagawa ko? Nahulog nga eh. Baka may extra ka pa dyan. Tara na. Ngayon na agad. Andiyo naman. Maawa ka naman sa puwet ko, mapdi pa. Sige na, kailangan ko talaga eh. May babayaran kasi ako. Alam mo, Anjo, ikaw lang ang kilala kong ganyan. Ikaw lang pala ang lalaki kong naging ganyan. Kakatapos lang uulit-ulit. Alam mo, Brianna, kung hindi naman nawala yung pera, hindi mo na ako babalik agad dito eh. Tsaka ba't ang haba na ng buhok mo? Namamaligno ka yata. Ay, syunga ka talaga. Kakasabunot mo yan kanina kaya humaba. Sorry na, Brianna. Pabali na lang kung hindi mo pa kaya. Hindi ko pa talaga kaya, Diyos ko, hindi muna. Diyos ko, sakit-sakit eh. Ngapdi pa. Kaya nga babali nga ako eh. Tsaka na pag magaling na yan. Magkano ba kailangan mo? May sukli pa nga ako sa'yo eh. Hindi mo na binalik. Paano kung nga ibabalik? Inawala nga. Ipapabarya ko pa sana yon. Ano ka ba naman, Anjo? Syunga-syunga mo talaga. Teka. So ito, 1,000 lang. Wala na, oh. Ang dami mong satsat. Magbibigay ka rin naman pala. Tsaka basa pa tong pera mo. Amoy itlog. Akin na, nag-iinarte ka pa eh. Kala mo, ganun-ganun kadali kumita ng pera, Diyos ko. Kahit puro ako pasarap, pinaghirapan ko to, no? Wag na. Ano ba yan? Ikaw naman, di na mabiro. Okay, akin na to. Pugiste sa bamanjo, ikarumata ha. Madilibratan. Igaro pa niya ito tampaan. Basta, ikarumata. Kaya mo, pagpirmahan tapay lang ita. Nagsiguro sa tama ating abrianan. Kaya mo, tatakatiranan. Ay, hindi na. Sige na. Umalis ka na. Bumalik ka na lang sa susunod. Kaya, Sige na. Diyos ko. Ay, kundi ka lang malaki ang biwin. Ay. nung nabak pa itaw, hindi alam mo.
O ito yung mga tao, ikarkaraw.